Always your number one. SM radio station. Love Radio. Isang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Years old ako noon nang sumakabilang buhay ang lola ko. Sa mismong bahay namin siya ibinurol at pinaglamayan ng ilang araw. Sa unang gabi ng lamay ni lola ay may kakaiba na akong naranasan. Ay, gulatan na naman ite! Hindi ka namin gulatan. Promise. So, behave kami ni Tanghenya ngayon. Sa unang gabi ng lamay ni lola, ay may kakaiba na akong naranasan. Kanino yun? Tanghenya. Ngayon ka lang nagka-date, ha? Take 3. Sa unang gabi ng lamay ni lola, ay may kakaiba na akong naranasan. Alas 12 na ng gabi, kasama ko ang pinsan kong magtitimpla ng kape para sa mga bisita. Habang nasa kusina kami, napansin ko na biglang gumalaw ang tapayan na pinaglalagyan namin ng tubig. Gumalaw itong mag-isa na tila inilipat sa mas ligtas na pwesto. Ang tapayan na yon na gawa sa palayok ay pag-aari ng lola ko. Hindi ko na sinabi sa pinsan ko ang nakita ko dahil baka magtatakbo lang siya sa takot. Sinubukan ko na lang ding kalimutan na nangyari at inisip ko na baka namalikmata lang ako. Nang humupa ang mga nakikipaglamay, pumunta ako sa kabaong ni lola para sumilip. Hindi ko inaasahan ang mga sumunod na nangyari. Halos mawala ang antok ko sa sobrang hilakbot nang makita kong dumilat ang mga mata ni lola. Dilat sila. Hindi lang siya basta dumilat, tumitig pa si lola sa akin. Yung titig na yung parang hanggang kaluluwa, no? Yung madiin. Hindi ako makagalaw sa aking kinatatayuan. Hindi rin ako makasigaw dahil walang lumalabas na boses sa bibig ko. Pumikit na lang ako para kahit papaano ay mabawasan ang takot ko. Sa muling pagdilat ko, nakatitig pa din sa akin si lola na parang may gustong sabihin. Ba't mo kasi sinilip? Takot. Nakakaloka. Hindi ko na talaga kinaya ang takot ko kaya pinilit kong umalis palayo sa kabaong ng lola ko. Patay na kasi siya, di ba? Bakit kailangan pa niyang dumilat? Sa araw ng libing, nakaugalian na sa amin na buksan ang kabaong bago ilubog sa hukay. Nang buksan ang kabaong ng lola ko, sa halip na lungkot, ay kilabot talaga ang naramdaman ko dahil nakita kong walang laman ang kabaong yun. Nasaan si Lola? Nasa likod mo. Kakalabitin ka na. Dili ka may lolong makakalapit ka. Bakit nawala si Lola? Lola, ba't ka nawala? Nakakatakot naman. Butas pala yung kabaong.
Nalaglag pa. Comedy. Hindi, naiwan sa bahay. Comedy. Akala niya. Di ba yun yung comedy ng 80s? Nilalaglag yung mga patay. Oo, ng mga panahon nila, nila Panchito, ganyan. Plywood lang. Oo, correct. Nasa bahay pa. Naiwan pa. Nahiga. Nag-iiyakan na. Andun sa bahay, nakadapa. Kasi mali yung pagkakahuli. Bakit kayo ganyan? Gumulong-gulong na pala si Lola. lahat. Horror to, di ba? Bakit kayo ganyan? Patay nga. Grabe kayo. Hindi, influensya kasi ng mga influensya. 80s na 80s comedy. 80s na comedy. Na-imagine kasi namin kasi bilang mga 80s kami. Alam mo Oo. yun? So, na-imagine namin yung nahulog, yung naiwan. Yung gulong-gulong-gulong. Oo, tapos yung lahat nag-iiyakan doon, tapos wala yung patay. Tapos nandun si Lola sa may likod ng rep kasi doon gumulong. Ano ba? Anyway. Wala na, di na nakakatakot. Wala na. Ay. Okay. Nang buksan ang kabaong ng lola ko. Sa halip na lungkot. Ay, Tsaka yung mga patay dati, bakit lagi may bulak sa ilong, no? Tsaka may gano'n, diba? Ano yan yung May panyo sa may panyo sa mukha? Hindi, ang reason Ano naman ba yan, reason nun? para magsara yung ano. Kasi yung merong panga. mga joke Panga kasi nga. na naka-open. Hindi, tsaka I guess nung mga time na yun, hindi pa high-tech. Wala pang pangsara na maayos. Diba? Kaya may panyo. Kaya may panyo. Ayun So, pala dapat nilagyan ng yun. shade si Lola. Para hindi siya dumilat. Oo nga, parang hindi nakakatakot. So anyway, Suota ng helmet. Kulay pala para Power Ranger ang effect. hindi, tsaka ang malaga para suota ng helmet, para just in case maiwan at gumulong, Safe. protected siya. Ay! Akala ko ba horror? Ano ba? Ito na nga. Nang buksan ng kabaong ng lola ko, sa halip na lungkot ay kilabot talaga ang naramdaman ko dahil nakita kong walang laman ang kabaong. Ang nakakapagtaka, ako lang yata ang nakakakita na wala sa kabaong si lola. Kung ang iba ay umiiyak sa lungkot, ako naman naiiyak sa sobrang takot. Napapaisip na ako kung bakit ako lang ang nakakaranas ng ganong mga pagpaparamdam. Ikatlong gabi matapos malibing ni Lola. Matapos ang hapunan, mag-isa akong naiwan sa baba para magligpit ng pinagkainan. Nasa taas na ang lahat ng kasama ko sa bahay, pero ang nakakapagtaka, pakiramdam ko parang may kasama pa rin akong nagmamasid sa akin habang nagliligpit ng mga pinggan. Bigla ko naisip si Lola. Noong nabubuhay pa kasi siya, lagi niya akong sinasamahang magdigpit ng pinagkainan. Pero di ba kapag mahal mo, hindi ka takot? Sabi daw nila. Anyways, so hindi niya mahal yung lola niya. Sabi ko na nga ba? May issue sila. Ayun, ito na yung kasunod. Ata na. Bigla akong napaluha. Bigla akong na-miss si Lola. Maya-maya naramdaman ko na lang na may yabag ng tsinelas na papalapit sa akin. Lumingon ako pero wala namang tao. Binilisan ko na ang pagliligpit. Ilang sandali pa. Hindi na binanlawan yung plato. Imagine ko nga. May mga May sabon. sabon pa. Nung binalik sa lagayan, may green-green pa. Ilang sandali pa ay may narinig na akong boses na bumubulong sa akin. Hindi ako pwedeng magkamali. Boses yon ni Lola. Yung plato may sabon pa. Yung kutsara may sebo ng adobo. Ano ka ba? Yung baso. May juice pa. Tinambog mo agad. Kainis. Sila, commercial pala ito ng dishwashing. Smart dish. Ang galing-galing. Ayoko na. Baso may sukal pa ng juice. Ayaw mo matakot. O sige. Ito na. Ano
matatapos. Ay, hindi ako pwedeng magkamali. Boses yun ni Lola. Love trip na. Di ka. Nakainom. Sabi naman na ikinig sa atin. Matawan-tawa silang tatlo. Ganto tayo pag nakakainom. Ba't sila lang tatlo yung tawan-tawa? Ang sakit na ng puso. Ang sakit na ng lalamunan ko. Okay. Ay, nako, eto na. Okay. Ang matindi pa nito, naramdaman ko na lang na bigla na lang may umakbay sa balikat ko. Parang binalot ng malamig na hangin ang buong katawan ko. Nagsitayuan ang mga balahibo ko. Hanggang sa sinabi ko na lang ng pabulong habang nanginginig ang boses, na Lola, pumanik na po kayo sa taas. Pabayaan niyo na po akong mag-isa dito at magpahinga na po kayo. Matapos kong sabihin yon, biglang nawala ang bigat sa balikat ko. Nawala rin ang malamig na hangin bumabalot sa akin. Makalipas ang ilang sandali, pumanik na rin ako sa taas para matulog. Nandun si Lola. Sabi ni Lola, sure ka ba? Wala nang sabon. Pinaakyat. Kasi pinaakyat. Oo nga naman. Masunurin lang si Lola. She's setting a good example. Maging masunod. Ay. Walang pinto ang kwarto ko. Kurtina lamang ang nagsisilbing tabing. May liwanag mula sa labas na nagmumula sa isang bintana. Akala ko ay makakapagpahinga na ako na maayos. Ipipikit ko na dapat ang mga mata ko nang muling magparamdam si Lola. Nakatayo siya sa may likod ng kurtina at parang nakatitig sa akin. Nagdasal ako ng mga oras na yon. Ipinagdasal ko ang kaluluwa ni Lola. Pumikit na ako hanggang sa makatulog na sa sobrang pagod. Ngayon po ay 30 years old na ako, pero pakiramdam ko pa rin na lagi nakabantay sa akin si Lola. Gusto ko lang sabihin sa kanya na mahal ko siya kahit ngayong wala na siya sa mundong ito. Ako po si Ariel, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Parang binaboy natin yung kwento. Ariel! Hello? Sorry na. Ginawa lang naming light. Buti nga parang hindi ako nagugulat eh. Alam niyo naman itong mga to, lagi na lang akong ginagulat pag horror ng story. Oh, yung alta presyon ni Nicole pag Oo. ginugulat namin. Oo, tumataas. Naawa din kasi kami. Oo. Well, siguro may nakaalis sa iyong buhay but you gained an angel. Di ba ganun daw yun? Correct. Tingnan mo na lang sa ganong angulo. Oo, na hanggang ngayon nagbabantay pa rin siya. Hindi ko lang alam kung ba't hindi makatawid si Lola. Well, may Yun mga yung ganyang pangitain siguro. Hindi naman siguro sa hindi makatawid. Kasi kung minsan, pag tayo mismong mga buhay, yung hindi ka maka-let go, yung hindi mo matanggap, in denial ka, may Ikaw- mga images ka na nakikita. Correct. Ikaw lang yung nagfo-form ng mga images. Pwedeng na yun. si Lola. Posible. Oo, pwede. Illusion. Hallucination. Memory imprint. Masyado. Yun yung sabi ni, posible. ni Nick Nangit, memory imprint. Masyado kang close siguro sa lola mo kahit hanggang ngayon, di ba? Sabi mo, 30 years old ka na. Nararamdaman parang buhay mo. na buhay pa rin yun. Oo. So parang... At saka yung pagkakakwento mo sa amin, it was as if kahapon lang nangyari. Di ba? Nakakatakot. So, ayoko maging close kung kanino man eh. Kaya ka pala Mahirap na. distansya. Baka balik-balikan ako. Kaya ka pala aloof sa mga tao. Mahirap na kasi baka mamaya ganyan, no? Hindi makatawid, hindi makamove on, ganyan. Di pero posible, ha? Oh, correct ka. Naniniwala din ako na, yun nga may attachment ka pa sa lola mo. Or posible din naman sa angulo na meron pa siyang gustong mensahe na iwan sa'yo na dapat mong intindihin. Pero ang tagal na. Oo, kasi Ilang taon pa ba siya noon? Oh, kung 30 years old na siya ngayon, no? Naku, baka may natatagong yaman si lola na gusto niyang ipamana sa inyo. Magkano na bang loto ngayon? Baka alam niya ang winning numbers.
Baka may tansa na ipapamana Oo. sa'yo na free soft Oo, drink. correct. 349. Ay, nako. Well, we're sorry to hear about your lola. And kailangan din naman, kahit alam kong di naman, no one can really tell you, di ba, na mag-move on ka na, gawin mo. Pero, di ba, hindi ba, that's the way to go. Kasi, wala na si lola. And you keep on praying for your lola para magkaroon na din siya ng katahimikan na sana Yes. makatawid na rin siya, mahanap niya na ang liwanag at yun ang sundan niya. Correct. Diba? At hindi ikaw yung sundan kung saan ka man punta. Oo. Ultimo paghugas ng plato, katabi mo. eh. Di ba? Nakakatakot yung may bumulong kasi umakbay. Tapos nung sinabi mong umakit naman. Nakaka-lurk Naisip ko yung granny na Oo. game. Diba? Umakit baba ng hagdan si lola. Well, Ariel, thank you for sharing your story with us. Maraming salamat dahil natakot kami at the same time naaliw din. Sana naaliw ka sa pagkakakwento namin na kahit paano gumaan yung kalooban mo about it. Okidoki. At kung ikaw, Kabisyo, dahil October ngayon, ako marami bang katatakutan? Oo, katakutan na kwento ang ating babasahin. Kung meron kang ganyang klaseng kwento, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na! Go, send na. Ay, batiin ko lang din ng happy birthday si Mr. Ray de la Cruz ng Love Radio Rojas City. Uy, Sir Ray de la Cruz ng Love Radio Rojas, happy birthday! At saka sa mga kaidaran ko pala kasi ngayon sineselebrate yung Elderly Week at walang Uy. bayad sa MRT. Yung Ay, pagsakay talaga ng ba? mga senior citizen. Ikaw yung nice mukhang yan. mukhang ulyanin. Ganun. Libre din ba? Elderly. So, buong week Nice ito. yan. Ay, kaya pala. Since kailan nag-start? Kahapon? September pata pero yung October 1 talaga yung pinaka-highlight. Ayun. Yan. So, yung mga tropa ni Tanghenyo, nagsiswing-swing ngayon sa MRT. Palipat-lipat ng train. Batiin din natin ang happy birthday, Francis Kasangkapan. Happy birthday sa iyo and enjoy your special day. Oh, yan si Nick Nangit nakatuto ko. Hi Nick, sabi niyo don't forget yung suggestion Spirit Quest. May suggestion kasi siya. Ewan ko, Tanghenyo, Gusto niyo sumama ba? ka. Sinabi ko kasi yung kasi may balak po ang Love Radio na pumunta sa Asylum. So, hello po sa mga kaibigan natin sa Asylum. Pero feeling ko okay lang yun kasi it's a horror place. Oo, Tapos, alam mong ano lahat, alam mong, mga invento lang. Oo, ginawa, diba? Oo. Pag Spirit Quest kasi, legit na yun eh. Si Nick Nangit may Spirit Quest ang gagawin itong Oo. darating na before Before Halloween. Halloween. So, Gusto ang mong gawing suggestion, content? Hindi, yun yung Yun na yung suggestion niya. Kung gusto daw natin, sumama daw tayo, tapos gawing content. Sinabi na sa akin ni Chris. So, nag-decline na ako kasi takot ako. Baka mamaya maisip nila, uy, ang taba, pwedeng gawing medium. Maraming pwedeng pasukan. Natakot ako. Baka di lang isa, dalawa, Oo, baka maghiya pa ng kasama, Kaya no? nga. Dalawa kasya dyan. Hindi, pwede naman yan. Ano? Pasamahin lang natin yung cameraman natin. Para- Tapos mag-OBBCBB lang kayo. Pwede. Pwede ganun na lang Nick. Oo, Oo, pag-isipan OBBCBB. pag-isipan namin kung paano. Kasi legit na yan eh, mamaya. Di ba, hindi mo masasabi. Tapos mamaya ma-open yung third eye kahit wala namang naka-open. Pagbalik mo dito, nakikita mo lang. Diba? Doon lang yung yun lang yung fear ko. I mean, naiintindihan ko that we need to provide quality content, diba? Pero may hangganan lang din yung kaya ko. Pagbalik ni Nicole, nag-open third Diba? tayo, may humahawak na ng bata. Correct. Diyan Diba? tayo. Ayoko ng ganon. Oo nga, no? Diba? Ay, katakot. Oh, Pagbalik natin, May duguan na nagumagano. na ikaw na nakakakita. Diba? Parang ito si Ariel, hindi pa na nakakita sa lola niya, wala sa kabaong. Diba? O, pag-iisipan namin yan. Tingnan namin kung carry ng powers natin. We'll talk about it soon, Nick. Yan. Yes. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala, At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Tambalanista natin na sobrang